What is more is competition number 1? Asa na competition number 2? Number 3! Oh! Aba! Okay na muna tayo sa ating Walang gustong magpatalo. Okay na! Okay. Thank you so much sa our Polonyo. Ngayon, tawagin na po natin. Hirap ang judges natin. Asa na number 1! Okay, again. Lahat na. Number 1, 2, 3, and 4. Number 1, 2, and 3, and 4. Grabe ang ingay nyo. Isa pa nga! Sige! Palakasan! Sige! Ang pinakamalakas na ang panalo! Kanina ang pinakamalakas na suporta. Thank you so much! Thank you. Ikon! Mga Ikon! Ikon, thank you so much! Thank you so much. Thank you so much! Next! Number 3 and number 4. Ikaw ulit! Parang asan! Asan ang Reynolds! RABC! Populasyon Sirangan!